Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video is hindi siya test din, technically test. Ito siya. Bumili kasi ako ng original na Real Techniques na ito yung original and ito yung fake. Bumili ako nito. Ipapop ko na lang dito sa screen. So yan. Dito banda yung original, dito yung fake. Pero itong fake alam ko nasa 50 pesos lang to. Sa Shopee ko to binili yung fake. Ito sa Lazada. Joke lang. Sa official shop ng Shopee din ng ito, yung Real Techniques kasi meron sila doon. Ito yung difference ng packaging. Hindi ko lang sure kung ito yung bagong packaging kasi hindi ko alam bakit super magkaiba yung packaging nila. Baka ganito rin yung itsura nung dating packaging pero same pa rin yung sponge. Hindi ko lang alam. Yung Real Techniques, meron siya nakalagay na by Sam and Nick. Ganun din yung layout dito. So, yung logo. Ito yung logo. Doon sa taas, ito naman. So, magkaibang packaging nila ngayon. Sa original, may nakalagay na Miracle Complexion Sponge. Sa Miracle Complexion Sponge, sa original may nakalagay na TM. Sa fake, wala. Meron ding Miracle Coverage Damp or Dry dito sa part na to. Sa lower, ito. Sa fake, wala. Walang nakalagay na ganun. Tapos parehas silang nakalagay na may base. Ito. Dito naman yung base. Sa likod ng packaging ng fake is pula yung sponge. While sa original is yellow yung itsura ng image. Yellow or orange din. Okay. So, same naman. Mas maraming details lang dito sa original regarding doon sa sponge. So, use damp or dry. Ito yung nasa original. 3-in-1 multifunctional sponge that leaves you with a complexion that's smooth, enhanced, and gorgeous. Use damp for a dewy glow or dry for a full coverage. Ganun pala yun. Hindi ko na nalaman. Dito, isa fake, yung illustration, nasa loob yung text. Pero dito, sa original, nasa labas. So, i-compare ko lang, ha? So, same lang sila. Yung sinasabi nilang video na i-watch kung paano gamitin, nandito, same lang yung thumbnail na ginamit. Buksan ko muna yung fake. Ito, 50 pesos lang. Marami kasing nagsasabi na, actually, isa yung tita ko. Sabi niya, maganda daw talaga yung fake ng Real Techniques. So, syempre, gusto ko i-try. Tapos naisip ko gawan ng video, yung ganito, fake versus original. Kung worth it ba bumili ng original. Kasi baka mamaya, mas maganda talaga yung fake kaysa sa original. May mga ganong pagkakataon. Ang hirap niyang buksan, Bessie. Bagong ligo nga pala ako, kaya ganito itsura ko. And wala pang nasa face ko. Ayaw magpabukas, te. Ano ba ito buksan ng mabilisan? Kaya tanggalin ko na lang yung parang naglalak doon. Ayan, may ganong effect. Wow, ang lambot niya. Malambot siya. Teka, ito yung Miss Bella ko eh. So, comparison guys. So, ang laki nung Real Techniques na bunch compared dito sa Miss Bella. Ayan, ito yung magpo-proof na malaki siya. Hindi ko alam. Ayan o. Diba? Parehas dry to Bagong bukas, dry na dry. Ang lambot niya. So, buksan ko na yung isa. Okay, mas natatanggal yung lock ng original. And hindi ganun katigas yung plastic. Malambot siya. Ayan, ito na yon. Wala nang case pa sa loob. Mas okay yung maliliit lang yung plastic. Para, alam mo naman, eco-friendly. Medyo mas matigas siya. Okay, una ko nakita is yung original, merong parang nakalubog dyan na RT. Tapos, dito wala. Plain lang sila. And mas malambot yung fake. Sarap ng ano yun. Dito may nginig effect pa ako. Dito wala. Try natin. Kanan ka. Mas matigas nga talaga yung original. So, mas madaling madidistinguish kung fake or original dahil dun sa naka-emboss na Real Techniques na ganyan, symbol or logo. Tapos may code pa. C1758. Ayan. Okay, so sa size, medyo, ayan, pinagpantay ko yung ilalim. Mas malaki yung fake. Ano, tingnan nyo. Mas mas malaki ng kaunti yung fake compared dun sa original. Kaso parang, tingnan nyo, meron agad damage. Nakikita nyo yun? Yung part na yun, parang may uka na. Ayan o. Hindi ko alam, pero, ayan, mas malaki yung fake ng kaunti. Siguro mga 1mm, mga gano'n, or 5mm. Tapos, ito, mas maliit. And may logo dito, tapos mas matigas yung, hindi mo matigas. Ito kasi malambot talaga siya. Ito, medyo, ito, same siya nung parang yung pag pinipress mo, yung kay Miss Bella. Halos same sila. Tapos yung fake, super lambot. Wait lang, babasain ko. Okay guys, ito may laman tong tubig. Hindi ko masyadong, as in, mabigat silang parehas. And, tumutulog. Blurry yun. Gusto ko lang kasi ipakita. Ang hirap. Gusto ko makita kung ano yung mas malaki ba pagka nagkaroon sila ng water.
Pero in the end, naging parehas sila ng size. Naging parehas talaga guys. As in, naging kasing laki nung original yung fake. Tapos, ito yung tsura ng logo kapag nag-soak up na siya ng water. Same pa din. Hindi siya na-distort or whatsoever. Tapos, same din sila ng color. Wait lang. Natanggal ko na yung water. Same pa rin siya ng color or whatsoever. And naging malambot. Parehas na sila ng pagkamalambot no fake, nung original. Parehas na sila. Parang feeling ko mas compressed lang talaga itong Real Techniques. Kaya mas maliit siya kanina. Kasi yung size nila, same pa din. Ay, wait. Binabawi ko na. Ngayon, nawala na yung water. Itatapat ko ha. Ayan o. Yung bilog, mas maano pa din. Yung hati ng bilog, mas malaki yung pagkabilog dito ng fake compared dito kay original. Ito yung original. Pero parang nagmukha siyang parang same. Or parang, tingnan nyo ah. Wait lang. Magsimula ako dito. Yan. Tapos parehas. Pero siguro yung bilog lang, yung pinaka-flat surface, yun yung malaki dun sa fake. Yung body, parang mas malaki pa yung original kaysa dito sa fake. Or ako lang yun. Basta parehas silang malambot. Meron mong amoy. Tapos parang nawala yung, hindi, ito pa din. Ito yung sinasabi kong parang may hiwa na. Feeling ko mabilis masira tong fake compared dito kay original kasi wala namang smooth pa din. So, subukan natin ang kanilang performance. Maglalagay lang ako ng CC cream na lang. Okay guys, ang gagamitin ko yung original dito sa right side, yung fake dito sa okay guys, nagkaroon lang ng color green dito sa sponge and naglagay lang ako ng pang second. Unang layer ko is yung CC cream ng Quick Effects. Ayan siya. Tapos, ito, Revlon na Youth Effects na foundation. Naglagay lang ako dito sa side na to and dito. Kasi tinetest ko pang other video itong CC cream. Tapos, ito naman para sa sponge test natin. Yan, nagkaroon siya ng green, no? So, mas kita pala talaga kasi orange sila. Ayan, mga pala. Fake yung nasa kaliwa ko. And yung original yung nasa... Ay, kanan ko pala. Kanan ko is fake. Kaliwa ko is original na Real Techniques. Ayan. Mabilis lang sila okay naman sila mag-blend out. Okay, parang... So, ito yung original. Ang hirap pala mag-blend pag kaliwang kamay. Pag hindi ka sanay dun sa kamay na. Okay naman. Nag-blend out naman silang parehas yung parang performance ng sponge. Okay. Dito. Natapusin ko lang doon sa isang video yung isa. Okay yun guys. Parehas naman silang okay lang naman. Parehas yung side. Except nga lang may konting mask coverage to. Kasi meron super manipis na isang layer ng foundation. Ngayon tatapusin ko na lang yung makeup ko kasi aalis ako. Lang. Tapos isiset ko lang, super, simple. Tapos babalik ako. Okay guys, so tinapos ko lang yung makeup ko. So, ang final, ano bang mapapansin ko? Siguro ganito na lang. Hindi ko naman ina-encourage na kanya-kanya namang preference yan. Kasi para sa akin, kung parehas naman silang performance nila, kung maalaga ka sa mga gamit mo, lalo na sa mga ganito, mga makeup, and kung mahilig ka talaga, kung maalaga ka sa kanila, hindi mo sila masyadong binubugbog, ganyan, magtatagal naman sa'yo yung mga tools mo. And mas okay na siguro na ito na lang yung bilhin mo. Itong fake, kasi mas matipid siya. Pero dapat maingat ka. Pag ang gusto mo naman is, feeling ko kaya to ganito medyo mas konting tigas kasi mas tatagal talaga siya sa'yo. Kung hindi mo masyadong maalagaan o yung gamit mo, yung mga tools, yung makeup tools mo, kung hindi mo siya parang mabilisan, parang binubugbog mo siya, ganun. Kung araw-araw mo siyang ginagamit. And isa lang naman yung balak mong bilhin na sponge, okay na sanang mag-stick ka sa original. Lalo na kung gusto mo siguro matagalan talaga ng bonggang-bongga. Tapos matibay, original na bilhin mo. Yun, kayo na mag-decide. Pero para sa akin, ang performance kasi nila, halos same eh. Nakita nyo naman yung blendability nila, okay din. Parehas din naman sila ng quality nung kapag nag-absorb sila ng product while blending, okay din. Mabilis silang mag-blend, halos parehas lang.
ang isa lang napansin kong pinagkaiba nila, which is yung mas medyo matigas ng konti to. Hindi siya tigas eh, parang mas dahil sa pagkaka-compress niya or yung quality niya, mas okay to. Ito kasi super lambot niya. May tendency na pag hindi mo naalagaan nga ng mabuti is mabilis siyang masisira. Yun lang naman yung ano doon. So, kanya-kanyang preference yan guys. Personally, kung hindi ako gagawa ng video na fake versus original, fake lang bibilihin ko. Sa akin pero hindi ko kayo ine-encourage na bumili ng fake. Kanya-kanyang preference lang yan. Kung matipid kayo, kayo, yung 50 pesos. Kung okay lang sa inyong may extra budget kayo, kung ganyan, and gusto nyo ng matibay talaga, dito tayo sa original. Kanyang preference lang yan. Sa size, konti lang yung difference nila, pero sa size, kapag dry, sila, mas malaki tong fake compared kay original. Tapos, yung kapag nabasa na, basta pag nagkaroon na ng water, mas malaki yung body ng original compared kay fake. Nakakatuwa lang kasi merong mga emboss dito na para malaman mo kung original or fake. Kaso, in time, pagka madali lang naman ma-adapto ng mga fake. Kung wala yung logo na to, medyo mahirap siya alamin kung alin ba yung fake and original. Ganun ka ganda yung quality ng fake. kumbaga ito yung quality ng fake. Ay, ng original. Yung fake nandito lang, ganyan. Itatry ko i-link doon sa description box kung saan ko nabili sa Shopee yung products na to. Yun lang naman. So, if ever may other video suggestion kayo, just comment down below. Also, check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.